handa nang lumisan ang taong amoy lupa nang malaman niyang nasa maayos na kalagayan ang mga anak nito. Ang pariralang amoy lupa ay nagsasaad ng anong antas ng wika, ekolokyal, di pambansa, C. balbal, or di pampanitikan. And the correct answer for this item is... Letter D, pampanitikan. Bakit po pampanitikan? Kasi sa antas po na ito, ito po yung mga Um, malikhaing pagsulat o mga malikhaing kataga na nababasa natin sa mga nobela o sa mga akdang pampanitikan. Ang amoy lupa po ay isang uri ng um, idioma, idioma or idiomatic expression. No? Amoy lupa, ibig sabihin matanda. No? Handa ng lumisan ang taong matanda o ang taong matanda nang malaman niyang nasa maayos na kalagayan ng anak nito. Again, pampanitikan po ito. Kolokyal naman, wikang pang-araw-araw, ng isa, dalawa o higit pang salita. malimbawa um, halimbawa po nito ay ang um, nasaan. Instead na nasaan, um, sinasabi nating nasan. Instead na paano, nagiging pano. Mayroon, meron. So, um, pang-araw-araw na wika natin at usually pinapaikli no, ang isang salita or dalawang salita, pinag-ikli. Pambansa naman, ito yung mga formal na mga salita, wikang ginagamit sa mga aklat at sa mga paaralan at sa mga formal na transaksyon. Balbal naman po or slang, dinamiko at pinakamababang antas. Ibig sabihin, ito po yung mga imbentong salita no, na din sa pagbabago ng panahon. Halimbawa, ano, nanay ay naging ermat erpat. O ano pa ba, ang pulis naging parak. Ang mga bata naging chikiting. So yan po ay balbal. No? Pinakamababang antas at dinamiko. But for this item, amoy lupa at mga idiomatic expression, pampanitikan po, pampanitikan. And now, it's your turn to answer.